So guys, dito na kami sa aming sa apartment na inupahan namin. So ito ko sa inyo ah namin, yung tutulugan namin sa ilang araw na pag-stay namin dito. So, sandali lang. Pagpasok mo dito, diretso ka sa kusina. Ayan yung kusina nila. Pwede kang magluto dito. Nandyan yung basurahan. Tapos, yan, mayroon na silang toaster. Yan, may panglinis, may vacuum. Tapos dito naman yung lutuan, may back oven. Tapos pwede kang maglagay dito. Dito siguro yung mga plato nila. Tingnan natin. Ayan, may mga plato, may oil, may salt. Tapos, yan dito. Dito din mayroon. Ay, walang laman. So, dito namin ilalagay yung aming mga gamit. Ayan, mayroon din na water cooker. Mayroon ditong kitchen towel. Tapos, may chopping board. May sabon. Ayan. Malinis. Tapos, dito mayroon silang mga yan. Dito siguro dito yung mga panglinis. Tapos, ayan, mga panglinis din. Pakita ko na sa inyong lahat kung anong meron. Hindi ko din alam. Ngayon lang din ako nagbukas. Tapos ano ba ito? Ay wala. Tapos dito, yan, pwede kang magluto. May dyan na lahat. Tapos meron din dito. Yan. Ay, laglag na. Yung mga kaldero. Tapos yan, may back oven. Pero hindi naman kami magbe-bake. Yan, dito yung lamisa. Pwede kang, may radyo doon, nakita ko. Pero hindi naman. Tapos dito may bintana. Tingnan yung bintana. Maganda dito kasi yung, yung, kumbaga, baryo. Pero yung bahay nila, medyo, sa kalsada. Hindi diretso sa kalsada. So, tahimik. Tapos dito naman sa kabila, meron din microwave, lagayan ng tinapay, tapos dito yung ref nila. Walang laman yung ref. Inon niya kanina. Tapos dito, ano ba yan? Pepper on salt. Tapos yung mga kung ano-ano. Tapos dyan, meron dyan. Ano ba ito? Mga glass. Tapos, ang dami Ayan. Mga gamit ito sa kusina. Kompleto na. So, hindi na kailangan magdala ng mga gamit dahil meron na sila dito. So, punta naman dito tayo sa right side, sa left side. Dito naman yung CR. So, pagbukas mo ng CR, mayroon na yung, yan, pwede kang umupo-upo, may maliit na salamin, tapos, may towel na rin, pero may sarili kaming towel na dala. Tapos yan, pwede ka maligo. Dito naman yung lagay ng labahan. Pero hindi naman namin kailangan. Ayan, simple lang. Mura lang itong inupa namin. Bali, ang binayaran namin sa 2 nights ay, tapos yan, may bintana. Ang binayaran namin dito ng 2 nights ay 130 euro. Hindi nakasama yung mga bed cover, bed sheets. So, ayan, may payong, lagay ng payong, tapos lagayin mo ng sapatos. Dito naman, lalagyan mo ng jacket. Pwede mo dyan isabit yung mga jacket mo. So, dito naman po tayo sa, ito naman yung higaan. So, nakikita nyo yung namin ay walang meron na silang kumot at unan, pero, wala kaming, dala namin yung namin. Tapos ayan, may orasan, may salamin. Ayan, pwede kang umupo. Tapos ayan, pwede kang maglagay ng mga gamit dyan sa ilalim. Ay, may pera Tapos, ayan, ito yung bag. Ito yung higaan. Tapos yan, may bintana din. Tapos meron dyan cabinet yung lagayan ng Tapos
ito naman, hindi ko alam kung ano ba yan. Hindi ko alam. Tingnan natin. May extra na ano, na kumot. So, dito naman yung, may mga extra silang kumot at saka ano. Hindi naman namin kailangan. Pero dito mo pwede ilagay yung mga gamit mo. Pwede mo ilagay yung mga gamit mo dito. Ayan. Hello. Ayan. Yes, my man, the Harald. Ay, gaskit Vilan. Yeah. Pwede tayo mag-YouTube o na-end. Ito naman, ang sala niya. Ang laki ng sala. Ang laki nito, grabe, may isang sala, kusina, at saka bathrooms, tapos kitchen. So, dito yung sala nila. May ano sila, may couch sila na pula. Ito, pwede din siguro mag-ano ng, ano ito, yung slaff couch, yung pwedeng gawing bed. Ayan, tapos mayroon din heater. Dito yung heater nila, tapos mayroon ding TV. Tapos dito yung bintana. Tingnan nyo dito sa labas, oh. Tahimik. Walang tao dyan. Ang mga tao ay doon sa kabila. Tingnan nyo dito sa kabila. Nandoon yung ibang mga bahay, oh. Yan, doon ang mga ibang bahay. Medyo malayo sa kalsada kasi at saka tahimik. So, yan, may mga upuan. Daming mga upuan nila. Tapos, pwede kang maglagay dyan ng mga gamit. Tapos, ito, mayroon silang oven. Pwede kang maglagay ng, yung kamin. Yung kamin, hindi oven. Kamin pala ang tawag dyan. Ayan, oh. So, yan lang po mga sangkay. Ay pakita ko na sa inyong lahat. So yan po, maraming salamat sa panonood. Kukunin pa namin yung aming mga gamit kasi hindi ko pa nandoon pa sa sasakyan yung aming mga gamit. Yung asawa ko tumitingin din kung anong mga laman nito dito sa loob. So, ang ganda dito, nakakaano kasi. Yan, at saka malinis. Dito kami kakain, dalawa lang naman kami. Pero yung ano dito, pwede siguro ito maapat na tao. Doon lang sila matutulog sa sala. Pero kami lang naman. Sa mga sangkay, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye! God bless! Ingat kayo lagi. Maganda yung dito, yung araw, yung panahon ngayon. Kaya, tsaka hindi masyadong malamig. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye. So yan, nagluto ako muna ng pagkain namin, gulay at saka yung patatas. Kararating lang namin, so ito mga sarado. Maliit lang ito na na baryo. Wala akong nakita. At saka linggo ngayon mga sarado. May dala naman akong mga gulay. At ayan, ang niluluto ko ngayon. Nakalimutan ko yung aking yung anuhan ng aking cellphone. So ayan, luto muna tayo. Ang hirap pag kayong hindi sa'yo yung kusina. Hindi ka makagalaw ng maayos. So yan na po yung aming lunch. Kartofel o kay patatas. At saka mix na yung rosin col at saka yung paprika lang. Ginisa ko lang, walang asin, kundi paminta lang yung pinanglahok ko dyan. Yan ang pagkain ng asawa ko. Ako naman ito. Baon ko ito, galing pa ito sa bahay. Pakita ko. Yan, tinapay yan na may tonfish at saka sibuyas. Tapos nilagyan ko ng cheese sa ilalim, sa ibabaw. At nibake ko ito sa back oven. Yan, dala din namin ito kanina. Pang merienda. Kain tayo. Hindi ko na inilagay sa plato. Dito na lang. 4 na piraso yan. Yung 2 tinapay hinati ko. Tapos yung isa, dahil nagutom ako kanina. Nung nasa ako sa sakyan. Kaya kumain ako ng isa.
Ito yung pananghalian namin. Yummy.